Hey, good morning mga paps. Mag-vlog ako subong. Kibot sila. Dugay na ako ay ka-vlog. Kibot sila. Shock sila. Kibot kasi kibot. Namako sila. Kaya na ako ka-vlog mo. Ano subong ng may klase. No? Online klase. Subong mga kabataan ko. Sudlon na to sila. Sa CR kami. Ha? Di magi? Nasa CR? CR din na. Ay, parang hindi ko sila mag-disturb. Okay. Mga lain pa yung lagyan. Okay. So, kita magi. CR. Ha! Okay, so alis lang di. Kaklase sila. Oh! Musta ka mo mga kids? Kaklase siya. Ano yung klase? Mayroon mga classmate yun. Oh. Welcome to the vlog. Asa? Why? Okay, dali lang ni. Okay, just this once. Okay? Oh. Okay. Kids, study well, okay? Say yes. Say yes. Okay. Ay, proud di ko sa mga bata ko. Okay, eskwela mo mayo. Mahal tuition nyo. Ang subang, okay lang na siya, chill lang na siya. Pero ang manghod yan na siya kinayang, dads, hindi dad. By the book kina siya, okay? Alam mo din kung kaobra. Kuya, why kaya table? Sila yan, table. Kuya, why? Ano? Kaya lang kuya, oh. Na at least lapad ako na iya, sopa. Tapos na, oh, pan, tubang TV. Amo na ako niya, work environment. Okay na na. Mas nakuha ang attention nila sa online. Diba? Sa classroom, kaya wala sila tupad. Depende. Sabi. Tapos na? Hindi lang klase ba? Kaklase pa sila. Sit-in ta. Okay? Kung tagit mo ano ding sadya, kaya kadlaw sa'yo mo. Kaso, those streamers is hindi, ano na against the rules. Against the rules? Oo, hindi pwede. Ikaw man lang yan. Ba't iakang hindi lang? Hindi pwede ka pamati. Hindi, buang ka. Pwede lang. Oh, buang. Buang. Pwede lagi ka pamati po. May lunch. Hindi. May lunch. Uy, Luto na? ano kasi mo? May hara akong saungan. 1 to 3? 1 o'clock. Di yung 3 to 4? 12, ano ka na? Well, may rice na to. May sudan man ang May kagabi. You can eat that. Ano ka klase nanay? Pagkaon mo sa bata mo, ano, lipas nga pagkaon, daan na? Lipas na ha. Ha? Ah, tama sa swear. Dapat bago nga mga pagkaon. Okay? Glory be. Ang ba favorite song? Glory be ko no? Religious, ah? Really? Yeah. Hindi. Hindi pwede. Hindi ka magto, mag-duty. Kaya, kung ko ba yung may klawan yung upa sa vlog, pag may lang po upa. Ano masasabi mo sa kanilang online? Online school? Actually, subong, bago pa lang mo, start pa lang na ilang online classes. So, dapat kita, mami ha, ara kita dapat, nag-assist na sa ila. Especially kay Lizzie. Kasi Lizzie, hindi pa siya sabi din sa computer. Tiyari man ko di ka gina, ma-assist ko kay Lizzie, ginapalayas siya ko sino. Ay, ne? Oo, Hindi niya, sagad na niya. Hindi siya kuno comfortable. Sagad na niya siya, computer na nubra niya mo. Addict niya siya lahat sa computer. Tige na papahalin niya kuya nga gasis kuya kay Lizzie, may mo ko labot siya ya. So, yan eh. Oo. Oo, dapat yun eh, si quiet na siya. Li, Ha? you're adopted. Okay. First couple of weeks, buligan sila namon, okay? Eh, ang laptop, lang. Laptop niya ni Lily, okay niya. Okay, big time niya, big time. Thanks, Tita Eunice. Anong kay Lizzie, medyo gamay, kagdaan. Tita Yunus man ano yun? Kay Tita Eunice man eh. So, suya kami sa imo, Tita Eunice. Okay? Pero, ini happy Tita Eunice, ini, boo Tita Eunice, okay? So, ang kilala namon is, mabakal sang bagong laptop ang namigit. Ako na iya magamit. Tapos, ang akong laptop ang ginagamit subong, which is very, very okay para kay Lizzie. Paggamit ko siya. Kay video ko, ugtas kami subong niyo. Ba't lang ka-freeze? Sa laptop nga niyo. Boo! Tita Eunice. Ma'am, what can you say? Eh, medyo mahal lang galing bala kung mag-ano ka sang bagong laptop. Hindi ka syempre para sa inyo. Kaya dapat ano siya ng... Ano na ganito? Tawag ang high-end. Oo eh, syempre. Ako yung Kaya hindi man na makasalang sa imo kung... Yes, okay gina-require ko ya. Jutasin na yung laptop. Kaya kung pikado ng laptop, maugtas lang ko laban-laban, ma-rage lang ko na. But, once makabakal na ko, solve na ang problem sa mon. Kaya ang laptop nga ginagamit ko subong, which is professional na nga level, paggamit ko kay Lizzie. Okay ka man, Alice? Gaugtas ka sa laptop mo, subong? Oh, yeah. Nga man
Because Hinay. Hinay? because kahinay, yes. Hinay Wala ang gid. memory daw daw. Hmm? Wala ang memory sa... Hinay? Gumaya na. Laban-laban mga tulang ko. Abot basta gamay memory na. Ang RAM niya RAM. Kay notebook lang siya ka. Okay? Ay, abi ko hindi. No, considered nga notebook no. Gamay-gamay. Oh. Ito ako pa sa una ko notebook. Maning room nila for online classes. Okay. Kag for sleeping man eh. Ari kama ni Lily, ari kay Lizzie. Kay si Mami, kag si Daddy, gwa sulod lang di. Buang ng bata niya. Siya na yung nakadla. Katukon gron. Sorry. Ano ni siya? This is supposed to be a class, right? Nga daw ga watch kaya sang stand-up comedy how? Ano to? Ano, Mami, may nadiskubrihan ka? Ano tong nadiskubrihan mo? Ang may tattoo sa isang mata. Ano? Tato? Ano ni? Nga may tato ka? Illuminati na? Ka-drawing lang. Ha? Ka-drawing lang. Naamo nang na-main ko nga Hala. hindi di siya masalo ni Lizzie ang iya yung mga libro ay puno di siya drawing. Hindi di siya mapuslan ang iya. Member ka sang kabal? Tama hasta kamot niya may drawing. Yan eh. Paano Siguro... niya si Lizzie kay hindi sang libro ya? Hindi bakal kang gid bag-o ya kay. Ini si Lizzie ni, ano nga gusto mo? Magdako ka? You want to be? I don't know. Ambal mo, gusto mo maging stripper? Hindi. Okay. Ini guro gusto niya maging... No. Ano ni gusto niya man? Drug lord? Drug queen? Dati ka sa si mo may klase sa mo. Ah, may klase ka pa da. Ano na? Anong subject na? Computer. Ate, upo. Genius ka naman yun sa computer, yeah? Ha? Genius ka na sa computer, hindi ba? Bugani. Ubo? Wala ako hindi mo kabate. Kalon ka, no? Listen lang ha, bisan you're having fun. Namin na siyang you're having fun while learning. Okay? Pero tato mo panason mo na ha, okay ha? Illuminati, ganyan. Okay, mami, guwa na ta. Tama na na, eskwela mga bata mo. Tapos na ha? Okay. What time ka malagin? Goodbye. Bye, Dad. Ano last? Eh, pangga. Hi, Dad. Nga ginatago mo ng drawing sa mo now. Well, because I don't want other people to see it. So, it's a secret drawing. Yeah. Okay. Besides, if, people watch my drawings, usually I can't really focus. Nagka-conscious ka. Yeah. Okay mo lang na, no? Pero once it's finished, pwede namon matanaw. If I think it's right. If you think it's good enough, damo na. Damo mga nami, mga drawing. Sometimes you just need to be confident lang gid. Okay? A little bit of confidence lang gid of your skill. You're a very good drawer. Ano tawag? Very good artist. Okay? I love you. What do you do? So, padayon mo ko gyapon sa akon nga intermittent fasting, no. So 12 o'clock na subong lunchtime na. Pero before ko mag-lunch, ma-squeeze in ko na gamay nga workout. So ma-workout ko din sa akon nga handy dandy punching bag. May bayo pa na. Kung mag-ulan bala, gaambi daw, gakabasa siya. Di para hindi siya dali maguba. Ibutangan ko siya sang raincoat. Okay, kuantang na. Okay. Exercise tanay. Kamo. Naka gamay lang ang pabalas bago magkaon. Okay, so it's lunchtime. Sinabawan ng isda. Namit na. Okay na pa ni, patson tabla. Kami naman lang ni Jill ang way kakaon eh. So, yagata, mga kids tapos na sang klase nila. Pahuway-huway na lang to siya sa supa. Na, okay. Ano nang natanaw yaman? I think something educational gini mo. Saving Private Ryan. Ah, gira? You like war movies? Well, yeah, I Okay. guess. Ano na may mo brutality? No? Okay. Din si Manang ya. Klase pa sa gali. Ling-lingon tali sa. May klase ka pa. Kakaon ka na? Oh sorry. Okay. Ang online classes ni is very new to us, no? Doka weird, no? Pero it's something we have to adjust to. Okay man enjoy man. Curious lang ko kung may ma-learn man sila as much as the school setting bala. Di kay dilaya ada sila sa comfort sang balay nila tapos to katawahay gid eh. Pero depende na lang sa estudyante ko ron, no? Importante sige learning.
Right. Sige. Ano ba mo? Ito. Damo. Medyo damo. Gutom ko daan kay bago lang ko tapos exercise. Ha? Ano na eh? Sa okay na. Okay. Thank you. Okay. Para mas magnamit ang pangaon, ginamos. Dito sa Pilipinas ang bagoong or ang ginamos. Ano gini yan? Paborito gini. Ano sa English ang ginamos man? Bilan mo ka? Sa iba niya nasyon, ayan may... Oo, no? Sunod mang laksa ito sunod. Sa iba na yan yung nasyon, may ginamos man. Ano ayan sa English, no? Mo ginano ko. May English translation, ginalaban-laban. Ito ta. Mga Pops, balaan nyo ang English ang ginamos? Ha? Kung balaan nyo, comment down below lang. So, microwave. Right. Ay, run out? Oh. Kasi galas ba? Sorry. Dali lang ah. Mga 1 minutes. Time ups. Okay. Alright. Okay. Sinsan no napasok ko eh. Subong perfect. Simutan nyo. Looks like poop, no? Hey, moms. Bon appetit. Amiya ba manok ba sosyal?